Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido, grabe, ilang araw na lang 2026 na. Ang wish ko naman ng 2026 ko ay maging mas maganda. Napakamalas po kasi ng 2025 ko. Paano nga ba magiging maswerte sa 2026? Baka naman may tips kayo dyan. Ayan. Minalas nga kami sa Rapol. So damay-damay na to. Pare-parehas lang tayo. Ayan. Charot. So, iyon siguro ang unang-una mo gawin na ako personally. Ito ko lang parang na-realize na yung definition natin and malas and swerte. Oo. So, yung swerte, pwede nating tingnan sa perspective na blessing siya. Dahil meron kang ginawang tama. May pinaghandaan mo. So, na-bless ka. So, parang ganon. Kasi hindi pag sinabi mong swerte, kahit wala kang ginagawa, umaasa ka lang sa swerte. Yan. Oo, ganon. So, I guess, hindi naman ito ang wala naman pong mababawas sa pagkatao mo, sa kagandahan mo. In fact, baka makadagdag pa kung gagawa ka ng kabutihan. Yan. So parang ang focus mo now is just kumbaga sa magtatanim ka. Yan. So magtatanim ka ng mga seeds of goodness and kindness. Yan. Kaya siguro naisip mo na malas, baka puro kasi negativity. Yan, Baka siguro ganon. Parang malas. Negative. Nakakainis, nakakabugot, nakakayamot. So, pakinggan mo lahat ng mga words na sinabi ko. Hindi ba't parang kung lalagyan mo ng literal na kulay, yung malas, negativity, bagot, yamot, galit, hindi ba't kulay itim siya? Tama. Diba? Hindi siya ang light. Dark siya eh. At dahil dark siya, mabigat siya talaga. Baka may ganun. Hindi namin alam yung buhay mo. Pero ang siguro dapat lang na gawin, just continue on with your life in 2026 with the keeping in mind yung kindness and goodness. Magtatanim ako ng seeds of kindness. Saka Ganyan. ito lagi nating sinasabi dito sa Tambalang Kumikinang na minsan it's a series of decision from the past. Yan. Parang minamalas ako kasi nga baka yung mga naging desisyon ko na medyo may sablay. May effect siguro sa nangyayari ngayon. So, mental note to self, 'di ba? Lagi lang tatandaan na kung ano man yung decision na gagawin mo, maaaring may epekto sa mangyayari sa iyo sa buong taon, 'di ba? So, for example, inuwi mo yung printer ng office nang walang paalam. Hindi na notice ng guard. Ang laki. Ano yung printer nyo? Na-fold? Defold ba yan? So yung mga ganon. Ano yung mga pwedeng kamalasan na magiging kaakibat nun eventually? No, yan. Diba? May consequence. Ano yung consequence nun? Mamememohan ka. Mababrand ka sa opisina na tirador ng printer. Kahinaan mo ang toner. Yan yung mga eksena mo. Di naman kaya ang worst is baka masisante ka pa. Kasi syempre, company property yan. Yung mga ganong eklavu. Tapos sasabihin natin, malas talaga ako sa buhay. Pero yung mga pinaggagawa mo kasi, baka maaaring may epekto. O di naman kaya, baka naman nagpo-focus ka lang din dun sa kamalasan. Nakakalimutan natin na marami din naman talaga na mga blessings. Hindi lang natin dinidisregard lang talaga natin paminsan. Hindi na natin pinapansin kasi tumitingin tayo dun sa blessings ng ibang tao. Ayan yung mga biyaya na dumarating sa atin, hindi mo na nakikita. Kasi nga, maliliit, mas gusto mo, mas malaki. Ayan. Gusto mo yung napanalunan na laptop ng nanalo. Bakit siya? Basta ako, hindi masama yung loob ko kasi Android naman ako. Galit dun sa nanalo. Yung worth 70 plus na thousand na iPad. Ano ba? iPad ba yun? MacBook ata yun. Eh di kayo na. Galit. Mga galit. Ang tagal na ng Christmas
Christmas party, December 16 pa. Oo, hanggang ngayon, ngayon, dala-dala. dala-dala pa rin. Hanggang ngayon, mainit pa rin ang ulo, nakakaloka. O yun. So, baka naman, mas tinitingnan mo yung blessings ng iba versus your own blessings. Oo. O sige nga, o halimbawa, Jegs. O, hindi tayo nanalo ng ano yung blessing mo na ikinatuwa mo na lang versus yung nakita mong nanalo ng iPad yung iba. O. Ako natuwa talaga ako kasi syempre una yung moment na sama-sama tayo Nagkasama-sama, doon. totoo. Na tapos yung mga tao talagang mararamdaman mo na namangha sila sa Correct. performance natin. Oh. At the thing is, hindi tayo nag-practice lahat sabay-sabay. Huwag ka maingay, baka bawiin. Huwag ka maingay. Ilang piraso lang yung nagpa-practice. Huwag ka maingay na dinaan lang natin sa pom-poms ang lahat. Sabi ko nga, pom-poms talaga nagdala yun eh. Ilusyon yun eh. Pag wasiwas kanan, kaliwa. Diba? Akala mo, Sabay-sabay. tama eh, diba? Di kasi Pero yung mga paa hindi na nakita dahil madilim. So yung ganon, yung mga ganyan, alam mo, sa totoo, ang hirap naman din talagang isipin nung kapag yung blessings na iba ay mas malaki kaysa sa blessings mo. Oo. Medyo mahirap siya talagang isipin na, ay, may blessings din naman ako. Pero it takes practice. Habit siya eh. Oo. 'Di ba? So, yun siguro yung pwede mong i-establish sa 2026, yung habit of gratitude, yung Tama. habit of being thankful versus yung habit of looking at what others are doing. Alam mo, yan yung gusto kong gawin ng 2026 eh. Kasi na-realize ko, kaya ang dami kong parang sama ng pakiramdam or emotional na baggage is because nakalimutan ko yung tinatawag na karerang kabayo. Dati, ever since karerang kabayo talaga ako eh. Wala akong pakialam sa mga ginagawa ninyo. Basta ako, gagawin Yung ko lang goal-oriented goal-oriented ka. lang ako. Kung ano yung dapat kong gagawin ko. Eh, ang ginawa ko this year, dumiskaril ako eh. Hala, ginagawa nila to. Hala, ginagawa nila eh. Hala, ganyan. So, parang nawala ako sa and hindi siya madaling gawin ha, but it's a habit. So yun siguro yun, kung dun sa nag-PM sa atin, alam mo, ganyan naman tayo pagdating ng pa-January. Meron tayong mga feeling pagbabago na gagawin natin sa ating buhay. So, yan siguro yung pwede mong gawin na establish that habit of being thankful and grateful versus yung tinitingnan mo yung kamalasan. Diba? Kasi marami namang magagandang mga bagay na pwedeng ipagpasalamat. Tama. Ganon! Ayan na. Oo. So dapat lang talaga iniisip mo, maging positibo ka lang sa mga bagay-bagay. Yes, at magiging okay din ang lahat. Kasi kung minsan ang mga biyaya, yung mga blessings nandyan naman yan, nadidisregard, hindi mo tinitingnan kasi mas tumitingin ka nga talaga sa iba sa eh. blessings ng iba, totoo Oo. yan. Pinaalala yan sa akin ng isang kong kaibigan na recently eh. Kasi yung sunod-sunod talaga yung mga parang feeling kong nakakairita sa opisina. Yes, Nicole Ayala! Total wala naman Mag-share ka! Total naman wala na nakatutok ng December 29. So, nagrarant talaga ako. Sabi ko, si ganito, ganyan. Ito naman yung ginawa ko, pero gano'n. Nakakainis talaga. Kumbaga, it's just me being a human being na frustrate kasi parang feeling ko, ang todo ng ginawa, tas ang balik ay ganito. Oo. Parang ganon. Yun Tama, yung pakiramdam ko. Tas rant talaga ako. Tas sabi niya sa akin, at yung nirantan ko, Jegs, walang trabaho. Walang trabaho. Simple lang yung sinabi niya sa akin. Buti nga may trabaho ka eh. Oh. Okay. Ayun. Back to you. Back to you, Nicole Yala. Huwag ka na kasing mag-share. Lagi ka. Yan yung simula ng kamalasan mo eh. Oversharer ka kasi. Pero yun ang amazing thing ko minsan, di ba? Sa simpleng mga ganyang balik ng mga tanong natin na Oo nga. marirealize mo kaagad eh. Oo nga, no. So kung minsan Halimbawa, yung ayun. solusyon sa mga simpleng bagay lang talaga siya eh. Oo nga, no. Masakit man ang ulo ko, pero May trabaho may trabaho ka. ako. Oo. Hindi kasi ganito pa yung rant ko eh. Parang, ayan, nag-overshare na Paano? naman ako. Yes, napigilan ko ang sarili ko. Yes, Nicole Ayala, ano yun? Ay, hindi. Napigilan ko ang sarili ko.
it's a bad habit to break, but yes, napigilan ko yung sarili ko. Hindi, may mga parant pa ako na basta may mga parant akong gano'n. Tapos simple lang talaga yung balik niya sa akin eh. Buti ka nga may trabaho kay. Parang ganon. Ganon din yung rant nung nag-rant ako sa pagod ko sa mga Christmas parties pag may mga hosting. Ay, naku, pagod na pagod ako. Tapos simple lang din yung binalik sa akin. Buti ka nga may racket. Alam niyo kung... Diba? Mga ganon. Alam mo kung paano natin ma-summary yung ganyang sagot? Basic. Basic. Balik ka sa basic. Oo. Back to basic. Back to basic. Oo nga, no? Kasi napaka-basic ng ano May eh. trabaho ka. May trabaho ka. May racket ka. Oo. Natural lang naman na pag may trabaho ka, masakit sa ulo ang opisina. Natural lang naman na pag may racket ka, mapapagod ka. Oo. Basic. Pero, hello, totoo nga naman, may trabaho ka, totoo nga naman, pumarty ka, so ibig sabihin may Christmas party kang inattendan, may trabaho ka din or may pinupuntahan, di ba? Oo, yun yung nakakalimutan natin kung minsan yung basic eh. Kinakailangan nating atrasan kasi like for example, the great Kobe Bryant na napakagaling na basketballista. Yes. Tinanong siya ng isang kasamahan na parang bakit pag nagpa-practice ka, oras ang ginagawa mo? Para yung sa mga practice. basic moves lang ang ginagawa, walang fancy Sabi niya, napaka-importante ng basic. Paano ka makaka-move on kung wala kang basic? Parang halimbawa, paano ka makakagawa ng isang bongacious na design sa cross-stitch kung yung running stitch na basic, hindi mo alam, hindi mo memorize gawin. Yan. Ganun yun. So, back to basic. Back to basic, Ayan. mga kabisyo. So, ganun din po ang Love Radio. Oo. Basic po na kami po ang inyong kasama sa pag-iyak, pagtawa. Yan, correct. At syempre, excited na lahat po tayo makatawid ng 2026. Tama. Ma-establish natin yung good habits in Correct. 2026. Let's be positive. Sa True Lalu. Siya, exit na po kami for now. Salamat sa pagtutok, mga kabisyo. Hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo tayo.